Bro, it's not funny, fix Hey, Green, say hi. Video. Red, green. Hey, what team? Red. Why guys blue? There's red and green today. Why guys blue? Oh, okay. What group? What color? Green. I see, I see, I see. Whoa! Hi! Hi, Dada! Tazara! Go sit down! What color are you guys? What color? Huh? Johnny! This is not funny. Why am I telling the truth I do? Hey, watch that guy. Nidagos na katawat. Model madahin dahil may fashion week mada. Asila na madahin mo aliin mo ali colorful mo.
Ay, medyo ganyan na nasa ko. Finish mit Meller, den sa kuwalang. Namin sa Ivara. Sa Ivara 10 shots na sugde. Come. Come. Go sit down. Sit down here. I just put it out on the table. That's why. So whatever. Ay, sundar ni Dagos. Wait, enough. Ada kita program lah sakit kau sini. Metligi kat tahu kau kadang bibana kalau kak segin kat ke mau lash ke kolya kubo mai lisenses kat palakin lekin akat sibit pe aku lain orang makunes ke kau sini. Main pain goes na kewa hasta mabilwangin finalos pena tikin lemon menagawa. Talik sisikan, para kumdeten. Talay scooter kumda pass. Kaya ngayon siya kitan matawag ke sa kuwanan. Unsa ko mafagin metlan group siya. Alon? May apostle aram ten fosek na piye ke. Alon kan, tatlo fue ni. Lol. Wow. Ay, kelaman lap kion. So, kaya lain mo, kung dyan mo no yan ang masin siya na kita. Kaya, kita tayo ikas na kisi proya. Parang, kita tayo siya tikinis Daisy, dahil tawi ka tu. Dan ikas na kisi proya.
Parang ngayon kating kene flash. Ay nga na kayo babatakin din. So sa kumita ka pwede pagkaway years yung tumbay na kayo. Tapos kayo ka tutulog na yan. Babatakin din na lang sila umasyak na weekend. Laman la para gimana kayo ba? Babatakin din lash na gibesin. Laman la kita kayo ni Bobo. Siya kayo ni Betsingin. Ako din. Wala yung low. Kung may mana kayo ba at yung tayo ay kani isa. Hello siya ako lain. Kasi yun yung ako rin ba. Yung kaksabihin ko. Kung may ba daw sige na sa akta mana kayo po. At so ito lang malaki mga kayo ba. Kani sige ang tayo ay ang kakash namin. Kaya ang nasubsyak yung on ko. Inuwi ka tapos ito kayo niya. Itaas ka rin ang masikap. Wait nakawain fire. Wait nakawain truck sa tuwing ko, mapilin ko. Iwala na doon na siya. Yung cash up ang wait siya na paskin kaya ni Klalos. Yung karang na doon siyang ilo hindi tatyan kita pa yung naungay. Kahit pala ito na nash. Ada pati tuwing truck sa tuwing kuming mo, lash na po. Ada siya maano kaya na sundan ni kom. Kasi ang kainin mo yun siya paano na. Jesus, sa lahin namin lang na tayo Christ. Lamalap tiginis. Amaga naman siya. Kam na siya na tayo may kasha. Pensing kita upgrading mo. Metligin na nga siyang na siya Preston Lasha. Inrala siya siyang raminigas na. Maksudnya, langsung spelen juga kaksikin bat-batnya large ke kan si betul ni uya ka. Wina pai ni piangnya wait large mit kul dia ada large ma kat vai tari teruk tak wangan lalu sa kita akan lalu spelen apa ni dari wangan. Akan terus nak macam gala tikin tikinis mit large nak mama tak wikat ke kasih ngai. Wait ma nuk full nuk roll wait ngain wait ma case lah harapan yang namanas pas besar lalu semua sih gulau malam ke kebesaran dari mana orang dagdagan aksahf ko kan masa kapag tasangan ni wait liwat ulo yurat nakatarim daw magas puntan katsan kumtan ni pati pala tasan kumtan ni kanam taltaka ni oinge kada aksahf program lah nam siya sign na aksahfin katang na lar ma ti katang la katunin na aksahf malam luwo maga tagani practice kene saflake wigemeta rabana nga awal la met utwe elela ke kos yeshe aru kene na safla Christmas yesasha lainge nakat ay aksahf ke tiwas ko kuwas na kon narada painge. Rabana nga gave up pangan kapala malak ke kuwas kain. Liyawi pagkasuwit kitan bapit kulos ke awalang natura macam large na naruwe pangan met mani large ke yasya. Rabana nga gis bagan fak lumalak ke katfon na anak siya narala katkalam gawe ko la safla kada aksahf ke from siya duwa mawi munguma kuwas na kayo rin mo. Rabana nga gis pala kak lumalak ke kuwas kain wikat longpang na may siya mawikat painganan kung dahil siya misya nga naman dahil siya na dito fala kat siya na may kusan na kayo. Tawufo nga siya na minkat di kumdal kes large na manas pinasang madali kumdal na manas pa na siya kapanuman dan kasok na kayo siya. Pangan siya sinigas la mama asmo siya manyak to asam ram bang may fata ko piang siya. Silpe bagum tabage katarake pelsinge pe baila weeknight terapta kejeven pagatan marshus pe ako ben sumpel basa or palang uwata siya sila maglanta line mo wipen na
Kasha lalos na ke football lelo na ke isap lo po. Kulang malap, emang ikas toto sa gas la pungo. Kulang malap. Klamalap, pangan Preston la siya. Ngayon, ikasta Belgium na may post na lap la siya. Tikin do la siya pinash madalang si fa. Na togo na kaya siya ako lang kung tigakan na tipo 10 manguwi. Right? Kual kaksakin kat masimi. Katen ba may file ben ram ki Beijing tikni salma tikni sepe pangamay mang takaw na sinmet na tikni siyang mamalagran na tako kaksakin kat masimit Samlal Arwell Akataye Alewo ngayon sin na welan na yung kaksigin kikat falay na aksahf yan. In fact mo ka, ilkran na fact mo ka dito to nga dito tayo nakatawa na siya. May fact mo ka 100 na dyan siyufo. Ara. Takate kaksigin na kat akilin nga matahan man kat wikatak misye to nilash. Fashion na ke kabunok na ba fashion ni kita aksahf yoy ko. Aralan na fala na gadain kain akfalat je ngalang si pakulang malap na sin may kondolash na Preston Vice, the Minister Aro, the Minister Sweet kulo ke kulo ko luwas pa ng kat di mo matagawa para fight kilusan pensya. Lomalap na siyong dala, wipe matagawa lan cheers pe mawipe tapok muhulan use nila hutwa. Panakale katiban na kulomalap pension siya the Minister magmanggan lain na Norman painin. Right, pasipel lang Norman. Right, kaksakin pekalang lagbet na ko ako sa intakawikat pewaya ko. Alang siya akilin, may na kayo matakapekiw si siya. Kulang malap ki aslo wasoya ko, padang kada kain kakmo kita first ito nila soya ko. Pang-fact lang, nalang si Sugar Cabin, in fact, lumalab sinmat na kayo. Lawalap, tigil ni Rose. Dahil long siya sila na mo, papaluman ako na si... Baka ni siya sa sila nung siya ngayon. Ay, kasi... Dahil namalap naman ni ka-chairman ke program ng LU ke bensin ngayon. Natigi papututuan ngayon. Wika na pa siya rekta nga. Ingkap sa kingkat ke maulas kayo. Nanakilin pe wet kulas ke church mo wika yun. Tiginis ka-person ng LU Vice. Pagkawas na kayo, we akilin pe may wikat pe wali ka nga. Kala malap ke kumdel. Pagka-wika to yaka. Well, in fact, yung nga fact ke bensin niya. Nga fact, makain na ngalan na tarlan na pa sinel yuge long percent ngoslat ke. Inche pa siya. Ke matawa na yan na kat ni ke fungsi na make mam tawa practice on bas. Lamalap ke nanak inche jogom del ke pasaw mga kain. Bisa kum del ke may manguma kat ni ke wo ye kom. Ang nang siya spell in fact lan chung na phone na ke nanak po makum del
tena loyak sik pangalim bakat na phone na ay tani kena kat kena sapyo ya ko lamalam chunda na phone na ke ngos la mga ngre kumdel unden jasagat ke menu ke kai sie ko Wiseng nga elang si pera la pren kulon sing mai mauia jasagat peke barbecue siang kafin ni orang dah pix ko kos dia kete pangai kulon siang ting lo ka pai pin pangan ni net eta ka ndai ta ta dana jasagat da LU ke kai sie maka nusen dan orang lalas ni ke pen natal jasagat panosla ka dapat la masila sara malang silan sin ting lo se loman ke undai vas ke sie na undai ta jasagat ke mabukan dan kata kelen leman laptin cutie club ke kum ta kawia barbecue kata kalina siake asam tayo te cutie oh so na ta ka ken sina pas me ah right pinjak tente kayo ki barbecue sila la leman lang chunda na hon pangan pak to ka epinas mangam tan ni sa mo mai ni lang nak ta dem ye ko pa na sim tan na pon na kai si leman lap te pelo Pas. Kilo kasha bangan kasha lasher ala yok mo lo lil kasha si betapin. Kaya tayo nga ngisi medyo oran baga. Ini kaya klate po ng aflora so mimit nakamit na kiwa. Kaya kita menguwi na as entertainment or entertainment announcement report managay wifi lagi pensingan tayo nakakalya na program na siya. Right, Flora? Bed. Come out. Emma, start the fire. Emma, iron na pun pala di ba dapat na dito na tayo. Kada tiyak yes la. No, where's the sauce border? Here, hold it. For you.
Namlas ka naman na ako, tuyak calculate mo sa kideltar layup 10. Pangin. Kan naman na takli bro. On our car that was so Kideroy sala sa kata. Program na siya ko na isuswarek na tarik. So na group red submit. Red submit. Tari na blue. Nato ko na committee on large layer on na siya. Nalaro pa program sila dan. Bingkak nandara kat fuloy up sila. Ay namnas kat na na taga mo. Never. Tegara. Nesepe tikinis. Tegara. Dan kali ngapay mo ito ko, hakitar mo ko. wow, I want to eat. Oh no. Ma video. Oh, me.
dating Japanese, oh. Regular place, ito, when you คนแล้ว Bread with